Paano nga ba natin ma-activate ang ating join button or membership? Hello guys! Welcome back sa aking channel. So, unang-una pupunta tayo sa ating YouTube channel. Click lang natin ang ating YouTube channel. And then, hanapin natin yung help and feedback. Ayan, help and feedback. And then, makikita nyo yung email. I-click. And then, i-click natin yung channel in video features. So, ayan guys, i-type natin yung ating real name, first name. Kailangan yung ating real name na nilagay sa ating YouTube channel. Of course, yung ating surname. After nyan ay ating yung email address natin sa YouTube. Tapos, kailangan natin yung link ng ating YouTube channel. So, ayan. I-copy-paste lang natin. Tapos, dito sa how can we help you, ita-type natin is I want to enable my join button membership. Tapos ayan, after nyan, i-click natin yung itong sasagutan natin ng is your issue about a specific video? No. Lahat siya guys, no, kasi hindi naman about yan. So, i-click natin yung kulay blue sa taas and then isi-send natin. So, sa akin, hindi ko na siya i-click kasi meron akong join button already activate na. So, ito lamang is para turuan kayo kung paano nyo ma-enable ang ating join button membership. So, after nyan, may message si YouTube ng 24 hours bago mag-message si YouTube na kung okay na yung inyong join button. Makikita nyo yun. And then after that, meron tayong, pag na-activate na yun, meron tayong pipil-upan. And then ituturo ko din yun sa aking susunod na vlog. So ayan lang guys, napakadali lamang nating ma-activate napakadali lamang ang ating gagawin para magkaroon ng join button. So ayan guys, see you in my next vlog and don't forget to thumbs up and pa-subscribe and share sa aking channel. Bye-bye. Thank you very much.